Mana kali isay. Ay, kasta. Pataasan tayo man na ulyan. Dati banga da dito. Pagpalutan niya. Hindi sila nagkasundo ng Ay. ng bilhin yung pinakamalaking banga. Muli tayo mambase. Tapos sumublat tayo. Napunot yung tao di dalikanda. Muli tayo. Oo. Awang pa'y aron na. Dati dakil nga banga da. Kaya dapat napukan tayo na ipagsumrod na. Ay, lawlawan tayo man na. Papaling ka kayong sumrod dito eh. Dito dalikan na. Ayan. Tantapan ko niyan, lim na ako na dito na. Ay, kasi tagaan dito nga to. Dito tipin naka talikan. Dito nagrabawan, dito banga. Oh, view. Kagapumi nga nagapo jay Tabuk City Kalinga, di magas kayo man dito yun, site CA. Ya, nay. Wala kayo! Nagpurada, di mo rin gaya basta eh. Hintay ka noon. That's all. Yung kamain. Umulog kamain. Pit agay ayab dagiti kad duamit na masabat met tinapigsa nga tudaw. May kay pay. Ay tumaray kami labas eh.